Magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay meron po tayong natatampok na talakayan, yung Life and Faith and Times ni Doc Mick, Mario Miclat sa lahat sa atin. And we would like to invite you in paying tribute tonight sa katauhan as well as mga achievements ni Mario bilang mga kaibigan niya, bilang mga kasama niya sa malahabang journey niya sa buhay niya ito. At ngayon po ay kasama rin namin si Alma, ang kanyang parang love forever yata silang dalawa. At si Banaue, kanyang anak, at ang mga kaibigan si Babette at si Fair. And si Ruth Mabanglo, if she is well enough to join us. So, samahan po ninyo kami ngayong gabi. And we would like to ask si Marie ngayon to introduce ang ating mga guests for tonight. Thank you, Ate Melba. This episode of ISIP-ISAK is very special for us because we're not just sharing yung usual na faith and conversations on faith and society, but now we are looking back sa buhay at sa mga nagawa ng isang tao who has really lived a life na na-integrate niya na yung society, his love for the country, and later on nakita natin nag-flourish yung kanyang faith, yung kanyang pananampalataya. Kagaya po ng nasabi ni Dr. Melba, tayo po ay sasamahan ngayon ng may bahay ni Doc Mick, Ma'am Alma, ng kanyang anak na si Ma'am Banaue, at ng kanilang mga matatalik na mga kaibigan, sojourners, mga kasama nila sa journey ng buhay. Si Ma'am Babette Larga, who is familiar to all of you, naging bisita na natin dito sa ISIP-ISAK. And of course, si Ma'am Fe Mangahas, lagi nating kasama. At at this point, gusto nating balikan yung interview ni Doc Mick. Ayon kay Ma'am Alma, ito yung kanyang last na public interview. If you remember well, we were talking about China and his experiences in China. But I think what really shone through is his learnings, yung mga aral ng kanyang buhay na makikita natin dito sa kanyang video, dito sa kanyang interview na ito. So samahan niyo po kami as we look back dito sa video na ito. And after this video, pag-uusapan natin ano yung impact ni Doc Mick sa buhay ng kanyang mga kaibigan at sa mga katulad ko na minsan lang niyang na-encounter pero talagang nag-iwan na siya ng imprint. So let's all get ready and let's watch this video of Doc Mick with ISIP-ISAK. Luma na itong kwento kung maririnig niyo siguro, pero kasi we stayed in China for 15 years, for 15 years from 1971 to 1986. Panganak na ba kayo noon? Alma and I, my wife and I, have in fact been to China's depth and breadth, from the frigid northeast to the mountainous southwest to the tropical island of Hainan facing the West Philippine Sea. In fact, alam nyo, we have been to all of China's provinces, with the only exception of the regions of Tibet, Inner Mongolia, and Xinjiang. Alam nyo, it was a most comfortable stage in our lives, materially speaking. As the Chinese masses walked or biked or took buses which were crowded as you could never imagine crowded could be, we had a Shanghai car and driver who did not only fetch us to and from office, but brought us to the exclusive Friendship store and the shopping district of and bookstores of Wang Fuqing. Pero pag special occasions, we had our red flag or Mercedes-Benz limousine. Can you imagine that? Nagbibisikleta rin naman kami, gaya ng milyon-milyon Chino, pero ang sa amin ay para lamang maglamierda ting Sabado ng hapon.
Such a princely life, you might think. Meron kaming fuhuyin na tinatawag o mga tagapagsilbi. Hindi lamang sa nakatira kami sa mansyon, wala rin kaming binabayarang upa sa bahay o kahit pa tubig o kuryente. Bakit ganon? Well, we were sent to China by Jose Maria Sison as part of his grandiose plan to have this official delegation of the Communist Party of the Philippines, a sort of an embassy of the future People's Democratic Republic of the Philippines. Tangay-tangay namin ang tatlo niyang anak para doon na palakihin at papag-aralin. Sa isang New Year state banquet nga, personal kaming nilapitan ni Premier Chou En-lai at iba pang top communist officials gaya ng asawa ni Mao Zedong na si Chiang Ching at ng kanyang gangmate na sina Wang Hongwon, Yao Wenyuan at Chao Chung Chiao at nakipagtaw sa amin ng Mautai, yung kanilang special na alak. Nakipag-Inglesan sa amin si Chou En-lai. Marunong siya mag-Ingles. Nagulat si Chiang Ching. Pero napansin naman ng asawa ni Premier Chou na medyo pregnant si Alma. Hinawakan niya ito sa kamay at pinayuhan na mag-ingat lalo't kasagsagan noon ng winter. I told our interpreter how I missed our comrades fighting in the Philippines. Sabi niya, each one had a duty to fulfill for the revolution. The duty of our comrades back home was to annihilate the enemy. Ours was to annihilate everything that was being served to us at the banquet table. Kaya yun daw ang i-annihilate namin. May kumukuha ng aming maruruming damit at nagpapalit ng beddings hanggang ipasya ni Alma na kami na ang maglaba ng sariling damit. Pati si Maningning tinuruan niyang maglaba ng maliliit na bagay. At one point, we also volunteered to do manual labor in the communes, unaware of the fact that it was now being used as a sort of gulag archipelago for politically incorrect behavior. Makikita nyo, we belong to the political elite of Beijing as followers of Mao Zedong thought. At least once a year, usually twice, we went on tour to vacation spots on the beach or educational visits to historic spots. More often than not, staying at exclusive villas or hotels for high-ranking officials and cadres. Alma and I also work as foreign experts at the Ministry of Radio, Film and Television, broadcasting propaganda tracts to the Philippines. Isang araw, nagkasakit ang head ng radio office na si Kuo Yiching. Gusto ko siyang dalawin sa ospital. Kasi kami, as foreign comrades, we were sent to a well-kept section of the Sanlingyao Hospital at the sign of the slightest colds or fever. Pero si Kuo, nasa dorm niya lang pala sa maliit na kwarto. Noon lang kami nakapasok ni Alma sa napakasikip palang tirahan ng kaopisina naming Chino.
In our 15 years, we experience a world undreamt of by the ordinary Chinese masses. For there has always been two Chinas, China of the elite and China of the masses. In feudal times, the ruling Manchu and the ruled Han, or the Mongols earlier, and again vis-a-vis the Huns. And throughout the ages, the Mandarins and the China of the illiterate common people. And in the past 50 years or so, Maoist China versus post-Mao China. The first was that of a poor and backward China under the ultra-leftist Maoist era, as officially referred to now by the subsequent China of today, which is rich and powerful, ruled by the post-Mao political elite of state capitalists, yet is still officially running the People's Republic under the dictatorship of the Communist Party. Naabutan namin ang dalawang China. Sa kalagitnaan na bago. Our experience in China served in good stead when we returned to the Philippines because si Alma nakapagtrabaho hanggang maging senior vice president sa Makati. Yung anak naman namin natuto ng Chinese painting, ng poetry, naging trilingual poet, si Maningning. Pagkatapos yung isa namang naming anak ngayon, after graduation, taking up master sa New York, ngayon assistant professor sa UP at siya ngayon ang artistic director ng Dulaang UP. Sa pagnanasang magkaroon ng foothold sa Southeast Asia, unang tumaya ang China sa nanghihina na noong mga communist party sa Indonesia, Thailand, Burma, Malaya at Kalimantan Utara, pati na sa mas malakas na puwersa ng komunista sa Vietnam at Laos, kahit mas kampi ng mga yon ang katunggali naman ng China na Soviet Union. China rin ang naging main supporter ni Pol Pot sa Cambodia. The Communist Party of the Philippines, CPP, whose delegation in Beijing, kami yun, were actually the latest comers. We came the last of all these communist parties from Asia and we became the star of the season. Lalo na nang isuspende ni Marcos ang writ of habeas corpus, kasunod ng season-instigated bombing of a political rally at Plaza Miranda. Pero hindi tumagal ang pagningning ng star na yon. Dahil sa pambobombang iyon, at sa kapalpakan ng tangka ni Joma na mag-smuggle sa Digoyo Point ng fake US arms na actually ay made in China sa pamamagitan ng MB Karagatan at Doña Andrea. Siya nga pala, nakakalungkot at 2 linggo lang ang nakakaraan, isa na namang testigo sa krimeng iyon sa Plaza Miranda ang sumakabilang buhay, si Ariel Almendral. And then again, Chairman Mao was charmed by Imelda Marcos, and for the first time on Chinese television,
he was seen kissing a foreign lady's hand. Marami ang nagpapatotoo na Mao Zedong had a harem of young women up until his dying days. Ano yun, mga babaeng pinipili talaga yung pinakamagagandang babae. From supporting the CPP-NPA to recognizing Marcos, such a seemingly sudden turnaround by China as regards the Philippines was actually not new. China's rich culture, especially its literature and stage plays like the Peking operas, are replete with war, sex, and violence. Sinong teenager ang hindi naganyak magbasa ng Golden Lotus, Dream of the Red Mansions, At Water Margin, or Outlaws of the Marsh? O sino ang hindi pa nakakapanood ng Kung Fu at Sun Wukong movies na lahat tungkol sa giyera, giyera, giyera? The classic book Sun Tzu's The Art of War on how to manipulate enemy kingdoms by feigning to go north but actually attacking south has been read by Chinese emperors, scholars, and generals since its publication 2,500 years ago during the Warring States period. The Chinese knew it by heart for the longest time, but it was only in 1777, or 2,000 years after, that the book was translated in the West by Father J.J.M. Amos, and it was said that Napoleon read it in his conquest of Europe. May puntirya ang China sa pakikipag-ugnayan sa ibang bansa na siya rin namang konsiderasyon ng karamihan sa mga bansa. At iyon ay walang iba kundi kung ano ang bentaheng makukuha nila. Halimbawa, maraming progresibo ang napabilib ng China nang magkaroon siya ng diplomatic relations sa Chile sa panahon ni President Salvador Allende. Di ba pinatay si Allende sa palasyo ng military junta? Kinabukasan, ang military junta na ang ka-diplomatic relations ng China. Ayaw kasi nitong mawala ang foothold niya sa bahaging iyon ng Latin America at South Pacific. Tapos, kahit galit ang mga progresibong puwersa, napakaganda ng relasyon ng China kay Reza Pahlavi ng Iran para sa oil. Nang bumagsak ang emperor, ang pumalit na si Khomeini na ang biglang naging kaibigan ng China. Dito sa atin, inassure ni President Lee Hsien-ying si Marcos na walang ugnayan ang kanyang gobyernong People's Republic of China sa Communist Party of the Philippines. Totoo nga naman, ang kaugnayan niya noon, kaugnayan ng CPP, ay ang Communist Party of China, hindi ang People's Republic. Nang buksan ang Philippine Embassy sa Beijing, siniguro na lamang ng China na hindi magkakasalubungan ang magkalabang puwersa ng mga Pilipino doon sa Peking. Kumbaga, China wouldn't put all its eggs in one basket. Taliwas sa naghahanap ng father image at
na ipanoong mga aktivistang Pinoy para sa sawing palad na inang bayan. At heto ang take ko. Huwag sana kayong maasar, ha? After its expansion during the Yuan dynasty, established by Genghis Khan and his Manchu hordes, and ruled China from 1271 to 1368, China has not colonized other countries. Why? Because it is an expensive, napakagastos na undertaking. Kaya nga ba, mas gusto nitong to subvert nations internally through various means to serve its global interests. Halimbawa, ang pagkontrol ng telco dito sa ating bansa. China's territorial disputes with Japan, Russia, India, Vietnam, and the Philippines the Philippines do not stop China from engaging with those countries diplomatically. Japan, may territorial dispute, has a robust economic and trade relations with China. So also is Vietnam and Russia. And I have not heard India totally blocking its trade with China despite their deadly border clashes just last May. Bata pa ang Pilipinas, pero panahon na rin mag-mature sa pakikitungo sa ibang bansa. Mula 1946, limitado dati ang pakikipag-ugnayan natin, mostly with the United States and Western Europe. Carlos P. Garcia, when he was president, opened our country to the third world countries of Asia, Africa, and Latin America para sa kanyang Filipino First policy. Marcos opened diplomatic relations with Eastern Europe, China, and the Soviet Union. Cory inspired the people to topple the 20-year one-man rule, but was unaware of the complexities of subtle diplomacy and international covenants. Kanino nga bang administrasyon ang sinasabing ang nagsabi na there are no secrets in the Philippines? A country's foreign relations cannot just be a knee-jerk reaction to current events. That's why most mature governments, together with an equally mature civil society, call it foreign policy, hindi lang basta foreign relations. It is a nation defining its place in regional and world affairs, not a mere collection of wish lists on how many Adidas shoes or Toblerone or new cell phones a teenager dreams of having next Christmas from their parents working abroad. At hindi rin ito base lamang sa tampo. It is a rationale for a nation's existence in the oceanic flow of history, not just a tactical move to save our seamen afloat without a helmsman along the West Philippine Sea. Ang kwestiyon ng West Philippine Sea ay kwestiyon ng territorial dispute, hindi conquest. Ang ating
mass media ay nagpapakahalata ng pagiging naive sa international politics tuwing ginagamit nito ang terminong disputed territory o pinag-aagawang teritoryo kapag tinutukoy ang West Philippine Sea. Panahon nang tawagin natin yon na teritoryo natin, Philippine territory, period. Vigilant tayo dapat sa ating teritoryo kahit sa paggamit man lamang ng mga termino patungkol dito. Well, sa ganito kong pananaw, magtataka siguro kayo kung bakit hindi ako friend ngayon ng China. Pero, iba na namang kwentuhan yan. Salamat sa inyong lahat. Lumana itong kwento kong Beautiful. Habang nakikinig ako, parang, at meron pa rin tayong issue po sa Julian Felipe Reef. Parang paalala to sa atin ng Doc Mick. At ako personally, when I met him through ISIP-ISAK, I was, as a young person, I'm thinking about what's happening in the nation. Ano itong nangyayari sa amin sa China? Ano itong nangyayari ngayon na bagong mukha ng show of force ng gobyerno? At napakalaking tulong po ng Doc Mick to navigate this to young people like this experiences, these new experiences for us sa aming mga kabataan. Ate Melba would always say to us when we talk about Doc Mick sa amin, sa staff, sa ISAK, that he is a representative of his time, no po? So Ate Melba, this is something that I would hope for you to expound, no, sa ating mga viewers at sa ating lahat dito. What do you mean when you say, when you look at the life of Dr. Mario, Doc Mick, you can see a generation, how they the experiences of a generation, the thought life of a generation. Would you like to expound on that, Ate Melbs? Nakamute po kayo, Ate Melbs. Actually, in being first na artist organization. Okay. Ate Melba, babalikan po kita. Medyo naglalag lang yung internet ninyo. Siguro ang gusto ko ring tanungin nung tanong na yan ay si Prof. So, hold your response, Ate Melba. We will get back to you. Opo, Yeah, Prof. Si Ate Melbs, ay medyo bumabagal po ang inyong internet. Babalikan ko po kayo, Ate Melba. Si Prof. po muna. Prof., would you like to comment on that? That Doc Mick is a representative of a generation's thought life and yung pag-grow ng isang henerasyon, yung pag-journey ng isang henerasyon. Prof. Naiiyak pa kasi ako. Napakalaking kawalan talaga ni Mario. Lalo na sa kilusan. Lalo na sa kasalukuyang pakikibaka ng bayan. Kasi napakatalas ng kaisipan ni Mario, balanse. Scholar talaga siya, hindi siya nambobola. Kung ano yung datos, kung ano yung totoo, yan yon. Pareho kami ni Mario ng karanasan na ginagalang namin yung mga authorities, mga leaders namin. Pero kung merong gagawin, kailangan yung truth, yung integrity ng method. Yung puso namin talagang dapat hindi mabahira ng pagkukunwari o pandaraya or anything. Na kung minsan nami-misunderstood kami ni Mario,
dahil nakakasakit talaga. Pero alam nyo, ngayon ko lang naisip, kung si Mario ay binigyan ng Panginoon ng mahabang buhay, hindi lang siya pwedeng senador. Hindi lang. Pwede siyang presidente. Alam na alam niya yung global situation, yung gagawin sa pamahalaan, yung napakalawak ng kamalayan niya na integrated talaga. Na ngayon, lalo na pag naisip ko na kasama na natin siya sa Church Cafe. Church Cafe, isang mananampalataya, Christian. At Melba, yung ginagawa natin ngayon, Tama-tama si Mario. Tama-tama si Mario. Magagabayan niya tayo. Kaya napakalaking kawalan si Mario. Hindi lamang sa amin sa Church Cafe dahil sa pagmamahal niya, tinuruan niya kaming maging mapagmahal kasi isang karakter ni Mario yung mararamdaman mo ba yung lambing niya, yung care, simple, napakadami niyang achievements pero pag kami napakasimple ni Mario, taong-tao siya. Wala siyang pretense, walang anumang, kaya namimiss namin talaga si Mario. At mabuti nga, naluha na ako ngayon ng mga nakaraang araw. Umiiyak ako pero hindi ko masyadong mailabas yung luha ko. Basta masakit ang dibdib ko sa pagkawala ni Mario. Una, dahil biglang-bigla, maganda pa yung balita ni Alma nung Sabado. Kaya sabi ko nung gabi, ay matutulog ako ngayon matapos kong magdasal si Mario. Bukas na maganda na yung balita. Kaya mag-aga ako nagising. Una kong nakita yung kay Alma na wala na si Mario. Kailangan ko pang kunin yung glasses ko para basahin ko ng maayos kasi hindi ako makapaniwala, Alma. It was so fast. And yun na nga, napakasakit para sa amin sa Church Cafe at sa aming mga aktivista na nakakaunawa kay Mario na ito ngang huli, minabasa pa ako sa kanyang comment ng mga pinunan niya na terrible talaga. Sabi ko, anong kinabukasan ng ganyang kilusan na hindi makatanggap ng katotohanan, na hindi makapag-analisa objectively at matuto at maging humble. Wala akong masabi. Kaya Mario, talaga malaking kawalan ka, hindi lamang sa amin sa Church Cafe, sa atin sa ISIP-ISAK, kung saan man, kundi para sa bayan, para sa kasalukuyan nating mga pakikibaka, lalo na ngayon. Ang kalungkot-lungkot nga ang COVID pa, ang kumuha sa kanya. At kaya lang ang consolation ko, kinuha siya ng bisperas ng Easter Sunday. Pinakita talaga ng Panginoon kung saan niya dadalhin si Mario. Kaya yun ang consolation ko. Sabi ko, Lord, victory. Christ is risen and Mario is coming home. Yun ang prayer ko nung Sunday na yon. Kaya tuwan-tuwa ako talaga. And napakasimpleng tao ni Mario sa kabila ng achievements niya. Ganon din si Alma, yung mag-asawa na yan, yung mag-anak na yan. Napaka mapagmahal. Alam mo kung alam lang ng mga kaibigan kung paano maging buong tao, lahat nagawa yan ni Mario. Kasi kasama na niya si Lord towards the end of our life. Pare-pareho kami, nila Roger, ako, si Maningning, si Tagong, kami lahat, si Almas, lahat. Buong-buo na kami dahil nakabalik na kami at kilala na namin ang Panginoon. Kaya it's really a big loss. Hindi ko siya talaga malilimutan. At hindi lang siya naging kaibigan, kasama, kundi kapatid sa pananampalataya. So maraming salamat, Mario. Talagang hindi kita malilimutan. Kung merong BFF, meron akong KKK forever. Kasama, kaibigan, kapatid. Yan si Mario Ignacio
Miclat. At gustong-gusto ko yung Ignacio dahil si Roger sa father side niya, Ignacio, mga has. Kaya sabi ni Roger, kapatid ko yan si Mario, kamag-anak ko yan. So thank you Alma for sharing Mario. Great, thank you for sharing Mario with us. Talagang mahal na mahal ko si Mario in a very, very personal way. Thank you. Thank you, Ate Fe. Oo nga. K. Apat na. Kailanman. Para lahat K at Tagalog talaga. Ate Fe, maraming salamat. What a warm recollection nun ng inyong mga pinagsamahan. Bago po ako bumalik kay Ate Melba, and I hope that her internet is better now. Nag-log off siya kanina and she's back. Hopefully, mapinig natin yung kanyang insight. Basahin ko lang po yung mga Facebook comments ng mga kasama natin ngayon dito sa ating tribute kay Doc Mick. Sabi ni Ma'am Imelda Kahip Endaya, you're very good friends. Sabi niya, mabuhay ang diwang Pilipino at pananaw sa mundo ni Mario Ignacio Miclat. Sabi naman po ni Maurice Parr, nakakalungkot na nagkukulang na tayo ng mga taong kayang magpaliwanag ng napaka-komplikadong bagay sa simpleng paraan lang. And that's what we really felt when he guested and helped us think through itong issue natin with China. Sabi po ni Jean Nodig, and I'm reading that he used to be a student of Doc Mick. Sabi niya, ganyan na ganyan si Dean. I think he's commenting on the video sa klase. Yung panlalaki ng mata, pag nagtuturo, nagbibigay ng punto. Very passionate. Ayan yung kanyang mga warm and fond memories. So, sa aming mga kasama sa ISIP-ISAK ngayon, please feel free to share kung ano yung inyong mga fond memories kay Doc Mick at ibabahagi po natin yan kina Ma'am Alma at kay Ma'am Banaue later on. We will collect that and we will give your comments and your messages to them. Now, feel free to comment on our comment section. Ate Melba, are you ready to respond dun sa akin pong katanungan kanina? What did you mean by he is a representative, no, of a generation? Doc Melbs? Well, kasi pare-pareho, kami na lumaki nung first quarter storm generation yan eh. Magkakasama kami nun sa ISKAUP. Mas nauna si Mario sa akin sa ISKAUP. And then si Mario napunta na sa mga pinagagawa, mga errands sa kanya ni Joma. So he had a very close na relationship kay. Gulat ako, halimbawa, after seeing him after many years, no? Yung China niya, tsaka yung sa UP and everything, and of course, yung sarili-sarili naming mga after many years, nakita ko siya, so I said, gusto ko sanang magsulat silang dalawa ni Alma, no? Tungkol sa kanilang Chinese sojourn. And nung binasa ko yung article niya, nagulat ako na sinasabi niya ron na itong si Joma, sa totoo lang, copycat, no? Yung kinokopya lang niya yung, silang dalawa ni Fe, no? Yung kinokopya lang talaga yung kanyang analysis, social analysis, dito kay Mao Zedong. Samantalang nung yung generation namin, parang Bible lang ang red book ni Mao Zedong eh. Lahat kami nabola eh. In other words, yung generation namin, siguro naman for want of an ideological alternative. So many of us became Marxist, kaliwa and everything. And I think it's because of the love of country talaga, yung pagmamahal sa bayan. Kaya lang, walang ideology na nandoon eh. Apart from yung sa Amerika at saka yung sa kila Mao Zedong. So, nagulat ako nung binasa ko yung kanyang article dito. Nasabi ko sa kanya, sabi ko baka pabarilin ka ni Joma dito kasi may mga he was saying nga yung sa Plaza Miranda bombing, pagkatapos yung mga hindi naman totoo pala na social analysis ni samantalang bilib na bilib kami nun sa Philippine Society and Revolution ni Joma. Yung pala kinopya lang. Sabi ko kay Mario, baka barilin ka ni Joma dito marami pa siyang mga loyalist din eh. Sabi niya, hindi bale, sabi niya yan ang katotohanan. So,
very brave si Mario in that way. No? Yung ano siya, yung he will not flinch from ano yung katotohanan. And so sa akin, very ano yan very strong na impression sa akin. Plus, you know, as yung sinasabi nga ni Fe kanina, si Mario is one of these writers na ang tingin ko, kagaya siya ng mga writers na talagang walang paghihiwalay yung kanilang buhay at saka yung kanilang pag-iisip at yung kanilang mga works, no? I remember si W.H.O. din, yung poet na British. Gumawa siya ng isang poem doon sa pagkamatay ni Henry James. Si Henry James kasi is very subtle, very ano yung writing niya. And meron siyang poem, merong part doon na sabi niya, master of nuance and scruple, sabi niya. Pray for me and for all writers, living or dead. For there are many whose works are in better taste than their lives. In other words, totoo rin yun. Maraming mga writers na ang mga gawa nila, no? Yung mga body of work nila are actually in better taste than their lives. Si Mario hindi ganon. And I hope tayong mga mananampalataya na nagsusulat, we will be people who integrate those two, ano? Hindi masasabi na ang ating mga gawa are in better taste than our lives. Halimbawa, si Mario, one of my impressions talaga silang dalawa ni Alma. Nagmamahalan sila until the end. Alam nyo, maraming mga na-destroy na mga marriages nung aming generation na mga aktivista. Maraming mga kaibigan ko, personal, na talagang nagiwalay na sila, no, in everything, ano. Isa yun sa personal fallout ng martial law. Maraming yung na-destroy ng mga buhay at mga, hindi lang careers, no, mga buhay, mga pamilya. And I am happy na si Mario at si Alma, until the end, talagang, ano sila, best friend forever silang dalawa. No? In other words, yung wala kang makikita na ano. In other words, si Mario live a life that is as worthy as the work that he has done. No? Hindi yung our works are in better taste than our lives. And I think yun ang prayer ko rin sa sarili ko. And for all of us who actually write, no? That our lives will not be, our work will not be in better taste than our lives. At ganun si Mario. Thank you, Ate Melba. I don't know. Please go ahead. Please go ahead. I'm sorry, mahina ang aking ano dito connectivity. No worries, Hello? Ate Melba. Yes po. Ayan. Maraming salamat, Ate Melba. Sige. Magandang paalala po yun. Let our lives be our masterpiece, no? Here is another writer, isang matalik na kaibigan din ni Doc Mick, si Ma'am Babette. Ma'am Babette, thank you for joining us again. Ma'am, would you like to share your fondest memory of your very, very good friend? Nakamute kayo, ma'am. Mga personal memories ito. Ang pinakamatingkad yung pumunta ko for the first time sa bahay nila sa Bliss Unit sa Pag-asa, Quezon City, nung kababalik pa lang nila from China on assignment for the Sunday Times magazine ng Gokong Wei family-owned Manila Times. Si Mario ang in-interview ko. May dala akong tape recorder. Hindi ko na alam kung saan ko nilagay yung cassette tape. Pero naalala ko ang ayos-ayos ng bahay nila. Fast forward to the time when they moved to another condo, this time on Quezon Boulevard. First time ko dumalaw,
walking cane na ako, nakabaston na ako at iniwan ko lang sa isang tabi nang hindi yata maayos yung aking baston. Anyway, naroon naman yung hallway. I could navigate the space. Biglang dumating si Mario. Tapos, ang stricto ng tono ng boses niya kay Alma. Sino naglagay nito dito? Tapos doon ko na-discover na napaka-maayos niya at napakasinop niya sa kasangkapan at pamamahay. Doon ko nakita na tulad ng asawa ko, September born din, may ganun silang trait at characteristic. Ganun din sa pag-aayos ng libro. Yung batang ko na si Natis Mans, minsan pumunta din kami sa condo nila. Yung buong, nakita namin na yung buuin dedicated to shelves of book. Tapos sabi ni kalabit ni Nash sa akin, dito na lang tayo magpa-adapt, Babet, Tita Babet. Tapos sinabi niya rin kay Alma, pwede ba kami, Tito Mario, Tito Alma, dito na lang matira? Ganun ka, siguro valuable yung Mario Miclat Library. Tapos tuwing Disyembre naman, yung Miclat family umaakyat naman ng Baguio. Pero imbis na kami ang mag-host ng dinner sa kanila, sila pa rin ang napakagrasyoso na mag-host ng dinner sa Baguio Country Club for us and for other friends, for their scholar friends, si Del Tolentino and Ben Tapang. At saka si Mitos Benitez, their good friend. Ano pa ba? Naging suki din ako nila sa pag-copy edit ng mga obra nila na eventually got published by Anvil Publishing. Namangha ako dun sa draft ng Secrets of the 18 Mansions, sa courage and bravery ni Mario sa pagsulat at paglathala nung pag-reveal kung anong kabulukan ang nangyayari sa kilusan at away at petty jealousies na nangyayari dun sa China. Yung nawala yung gana ko dun sa patigil-tigil ako ng dahil nasya-shock ako sa revelations niya, pero hindi mo akalain yung somebody as soft-spoken and as gentle as Mario makakapagsulat ng bomba novel as that. Oo. Yun si Mario sa akin. Ever gentle on my mind, but sturdy, courageous. We lost a good patriot. At tulad ni Fe, nung nalaman kong 50-50 si Mario, sinabi ni Alma sa text niya na he can go both ways. Nung nalaman ko a few minutes after after midnight. After midnight ng Easter Sunday na wala na si Mario, natuwa ako in a sense na kasabay niya si Kristo sa resurrection. Sabi ko, oo, nakapahinga na rin. Hindi pa ako nakakaluha. Ewan ko, mamaya siguro sasabayan ko sila Alma at Way. Pero pinipili ko pa rin. Yes po. Maraming salamat, Ma'am Babeth, for sharing your fond memories kay Doc Mick. At katulad ng nasabi po ninyo, maybe alam naman to ng marami sa atin na ang Doc Mick ay napakamalikhain din na manunulat at isang tunay na alagad din ng sining. Speaking of sining, may mga tula po na nabuo ang mga kaibigan at nagmamahal kay Doc Mick. 3 tula ang gusto naming ibahagi sa inyo ngayon. 2 dalit, isang tula na isinulat naman po ni
Ma'am Ruth, no, Mabanglo, isang matalik na kaibigan din ni Doc Mick. At babasahin po ito ngayon sa atin ni Ate Fe. Ate Fe, whenever you're ready, I can share Oo, ready. the poem din po. Ready na. Basta ang title yata nito wala kasing title nakalagay ay para kay Mario. Walang abog kang umalis, walang salitang paalam, kagyat na lang tumalilis ng hiningay mapigtal. Wala kaming narinig, walang sumaklit sa isip, wala ni dating kaway kung ang palad iniimbay. Masakit, makirot, mahapdi, ang banayad mong kilos, ano't namumutawi. Nangungulila kami sa lantay mong ngiti, kung nasisiyahat nangingimi. Nasaan ang tinig na nakikipagtunggali, kung may isyu kang itinatangi? Nasa ang katwirang iginigiit, kung nasa bingit ang pananalig. Mario, bahagi ka ng Bible study na nilisan mo. Hungkag ngayon ang lugar na ito. Ikaw ay hahanap-hanapin ng mga kasamang tinuruan mong ikaw'y lingapin. Ngunit sa Diyos, pasalamat ang pinaaabot, pagkat buhay mo'y matimyas na handog, niring pag-iral mong kalugod-lugod. Paalam, Mario, sa piling ng puon, ang daigdig mo ngayon. Handog ni Elinya Ruth Mabanglo, kasapi ng Church Cafe, premyadong makata at manunulat, katangi-tanging guro at scholar, alagad ng wika at panitikang Filipino, at babaylang feminista. Maraming salamat po, Ate Fe. Before I ask Ma'am Babeth to read the first dalit that was written by Ma'am Alma, ang may bahay ng ating si Doc Mick, ay basahin ko lang po muna yung mga comments no sa Facebook. Marami pong nakikiramay at nagpapaabot ng kanilang mga pakikiramay sa inyo po, Ma'am Banaue and Ma'am Alma. Si Kawili, si Pastor Noe, who used to be a student of Doc Mick, at ang inyong mga kaibigan, si Ma'am Ruth, si Ma'am Jenny Lagunyo, si Ma'am Julie Luch, ay kasama natin ngayon sa Facebook, and we are inviting them to join us later on. Marami ding mga estudyante ni Doc Mick ang kasama natin ngayon. Parang nagkakaroon sila ng mini reunion ngayon. Sabi ni Ma'am Julie, mabuhay ka, Mario. So we want to invite you po. We will give you later on the Zoom link so you can join us in our private time of prayer as we pray for Ma'am Banaue and Ma'am Alma later on. Basahin po ni Ma'am Babeth ang unang dalit na naisulat ni Ma'am Alma noong Biyernes Santo. Ma'am Babeth, when you're ready po. Nakamute lang kayo, ma'am. Sorry. Dalit sa Biyernes Santo. Handog kina Tatay, Banaue at Maharaja. Kay tagal kang iniwasan, kaakuhay dinalisay. Bakit sa isang iglap lang, bangis mo ay ipinataw? Di naman dapat magbiro, kahimat April Fool's Day pa. Pero itong pinili mo, sabay ng Semana Santa. Araw ngayon ng pangilin, may tawag na panalangin, hiling ko sana ay dinggin, pakinggan ang aking daing. Sa iyong pagkabayubay, katubusan ng iyong pakay, para sa sangkatauhang sadyang iyong minamahal. Sumasamo ako sa iyo
sa linggo ng pagkabuhay. Kami man ay magbanyuhay, lakas, lusog ay ibigay. Katha ni Alma Miclat. Maraming salamat po, Ma'am Babeth. And the final dalit na gusto po namin ibahagi sa inyo ngayon, before we hear Ma'am Banaue and Ma'am Alma sa kanilang mga mensahe sa inyo, will be read by Doc Melba. Doc Melba, I suggest na kung off nyo na lang po muna ang inyong camera and turn your audio on. So, hindi po mahirapan ng inyong internet bandwidth. Okay. Doc Melba, anytime you are ready po. Okay. Ito po ay sinulat din ng kanyang may bahay na si Alma, dalit sa araw ng resurreksyon. Para sa aking pinakamamahal na tatay, si Mario Ignacio Miclat. Wala kang kalaban-laban sa mabangis na kaaway. Libong sakit dinaanan. Lagi namang naikpawan. Iba ang lupit ng COVID. Ito ang aking dinibdib. Di man kita nasamahan sa iyong huling hantungan. Di alam ang susulungan, napalipad sa kawalan. Nahati ang katauhan. Mabubuo? Di ko alam. Sa iyong pagkabayubay, katubusan ang iyong pakay. Sadyang iyong minamahal. Sang koleksyon ng sanaysay. Sa akin ay iyong iniwan. Pangako ko, minumutya. Aklat itong matatala. Ang iyong nobela ay naiwan. Ang nais mo ay ganyan lang. Tingnan natin, aking mahal. Nais ko siyang maitanghal. Lumisan kang may iniwan. Hanggang huli lumalaban. Sabi niya ay pahinga na at dami ng pinatunayan. Sa araw ng resurreksyon, siya ang sa iyo'y kumalong. Di kami dapat malumbay. Mission mo ay matagumpay. Maraming salamat po, Ate Melba. Hindi kami dapat na malumbay. Mission mo ay matagumpay. Beautiful and powerful words, Ma'am Alma. Ngayon po ay gusto naman naming marinig yung inyong mensahe, Ma'am Banaue, Ma'am Alma. Siguro po simulan ko kay Ma'am Banaue. And then let's hear from the love of Doc Mix Life, si Ma'am Alma finally. Ma'am Banaue, your messages po or your thoughts tonight. Maraming salamat po. Maraming salamat sa ISIP-ISAK. Maraming salamat, Miss Marie, Ma'am Melba, Tita Fe, and Tita Babette. Thank you po. Wala akong maisip pero salamat na ang bilis ng pangyayari pero agad-agad na meron kayong tribute tapos marami pang darating na mga misa at tribute at marami rin pong plano na babanggitin ng nanay ko. Maraming mga plano na para masiguradong buhay ang alaala ng tatay ko. Maraming salamat po sa lahat. At mag-ingat.
hindi natin mag-ingat. Yun na po. Thank you. Thank you. Thank you. Maraming salamat, Ma'am Banaue. Makakaasa kayo na kasama niyo pa rin kami sa panalangin, sa inyong tuloy-tuloy na pagbuti physically and emotionally. And nandito lamang po kami, nakasuporta sa inyo. Salamat, Ma'am Banaue. This will be very difficult for her. Nakakapag-chat kami. Tinatanong ko kung nakakatulog ba siya. Kaunti lang yung kanyang mga tulog. But I'm very grateful. We are so grateful, Ma'am Alma, that you are here with us tonight. And meron kayong mensahe sa ating mga kasama at mga katulad namin ng mga nahipo ng buhay namin ni Doc Nick. Ma'am Alma? Maraming salamat sa inyo, Marie, kay Ate Melbs, sa ISIP-ISAK. Kumbaga, kayo ang pinakahuling nagbigay ng pagkakataon kay tatay na makapagsalita at makapagbigay ng kanyang mga ideya. At maraming salamat sa lahat kay Te sa napakagandang nakakapagpalubag loob na mensahe kay Babette. Ang mahirap ang iproseso sa ngayon ang aking grief, no? Naalala ko lang yung sinulat ni Martin Prechtel, isang Makata at saka Mayan leader. Sabi niya, nandito sinulat ko yun eh. Grief is praise because it is the natural way. Love honors what it misses. Ngayon pa lamang, talagang miss na miss ko na si tatay. Pero alam ko, tila the full life. At sa mga huling sandali ng buhay niya, ang dami-dami niyang, itong pandemya na ito, ang dami niyang nagawa. At iyon ang isang legacy niyang iniwan, no? Apart from many other legacies na sa pagsusulat, kanyang mga achievements. Yung likhaan UP Institute of Creative Writing ay naglabas ng ng panawagan sa mga dating fellows ng likhaan na mag-submit ng kanilang proyekto. At ang deadline ay March 31. Ginawa niya ang kanyang koleksyon ng mga tula. At photo finish, natapos namin, ako ang nag-encode ng mga dati niya ng mga i-publish sa iba't ibang magazine at kung saan-saan. Nakabuo kami ng isang libro na nagawaan niya rin ng paunang salita. March 30 namin na i-submit, photo finish. May sakit na siya noon, pero ginawa niya. May nobela rin siyang natapos na kailangan lang ng editing. Sabi ng kaunti pang editing, ang sabi ng publisher. At nagawa din ang isang koleksyon ng mga sanaysay, essays, na iaayos ko na lang kasi, pero tapos na. At ang nakatutuwa ay naisulat niya, naiwan niya sa kanyang notebook. Hindi na ako pinahirapan. Ito, nakasulat, 100 flowers, 100 philosophies. So, 3 libro itong lalabas. Sana umaasa kaming pamilya, sa tulong ni Rio, Alma, ang ating national artist na siyang
makapag-isip ng ganito na mailabas ito sa kanyang birthday sa September 12. Pero bago iyon, sa April 15, na birthday naman, 49th birthday ni Maningning, ay mayroon ding ginagawa na ngayong dokumentaryo na tribute para kay Mario, para kay Doc Mick, at para kay Maningning din. Tribute ito sa mag-ama, sa aking kabiyak at sa aking anak na mahal namin. Marami pang ibang mangyayari, alam ko. Bukas, si Father Sid Marinay ng San Carlos Seminary na advisee sa kanyang PhD dissertation ni Doc Mick ay bibigay ng isang funeral service, isang memorial service para kay Doc Mick, para kay tatay. At ito ay bukas ng alas 6:30 ng 6:30. Sana'y bantayan nyo sa Facebook ang announcement para dito. At bago ko tapusin ang aking pagsasalita, gusto ko lang magpasalamat sa mga frontliners, lalong-lalo na sa PGH, na maraming na tumulong sa amin sa mga 3 araw na pananatili doon ni Doc Mick. Alam ko napakahirap para sa mga frontliners, lalo na dun sa COVID section. Pero ginawa pa rin nila ang lahat. Lahat sila ay nagtrabaho ng... Si Banaue ang nakaano sa kanila, kaya napakasakit din para kay Banaue. Sa pag-stay niya doon, talagang ang doktor dahil hindi rin naman kami makakapunta doon, pero ang kanilang pagte-text, ang kanilang pagbibigay ng blow by blow account, para na rin kami nandun sa ospital. Kaya maraming salamat sa mga frontliners. Maraming salamat din sa lahat ng nagbigay sa amin ng mga messages, message of condolences, mga pakikiramay sa amin, pagbibigay ng lakas ng loob, talagang pagpapaabot ng pagmamahal sa text, sa email, sa lahat, pati na yung pagbibigay sa amin ng mga pagkain. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dito sa panahon ng aming pagdadalamhati ay nararamdaman namin ang inyong pagmamahal sa lahat ng paraan. At sana po, hihingi rin po ako ng dasal para sa aming lahat, sapagkat hanggang ngayon ay hindi pa namin alam kung ang aking anak na si Banaue at ang kanyang kabiyak na si Dominic at si Raja, na lahat sila ay COVID positive, ay sana po ay maging negative na. Maasa po kami sa inyong dasal at gayon din po sa akin na sana rin po ay patuloy akong maging negative. Maraming salamat po. Thank you, Ma'am Alma. At marami po kaming nagdadasal para sa inyo at nagmamahal sa inyo. In fact, if you could just read mamaya yung mga comment section, napakadaming mga kaibigan ninyo ang nagbigay ng kanilang warm messages ng pag-ibig nila at pakikiramay nila sa inyo. Sa pambihirang pagkakataon po, bubuksan namin ngayon ang ISIP-ISAK, no? Tong aming Zoom, bubuksan namin ngayon. I am sending now the Zoom link, so you can join us. Please join us immediately because we will pray po for Ma'am Alma and Ma'am Banaue privately on this Zoom room. So we have posted the link. Just click and we will admit you into the Zoom room. Sa mga kasama naman po namin ngayon sa ISIP-ISAK, we will leave you with
the Song of Banaue, no? Isang awit ng dakilang pagmamahal at dakilang pangungulila. Ang title po ay Ginugunita Kita. Sa panulat ito ni Ma'am Maningning at inawit ni Ma'am Banaue. So please, for our friends at ISIP-ISAK, nanonood ngayon, watch that video. But if you want to join us on a private time of prayer right after this live stream, feel free po at i-admit namin kayo dito sa loob ng aming Zoom room. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat sa pagsama nyo sa amin sa pagbibigay-pugay namin sa buhay ni Doc Mick. Pahiram nga sa atin siya ng Panginoon. Sabi ni Ma'am Alma, she's so blessed to have Doc Mick for 50 years. At kahit sa atin, no, sa ating bayan, we are so blessed that we have a wonderful scholar, a man of arts, no? At talagang tunay na brave. Sabi nga ng isa, brave scholar. Brave and brilliant scholar. Maraming salamat, Panginoon, kay Doc Mick. At salamat sa inyo, mga kasama namin sa ISIP-ISAK. Hanggang dito na lamang po muna tayo. Islam.